Hello mga kamigs, magluluto tayo ng adobong manok. Yan. Nagkatay tayo ng manok mga kamigs, apat na manok, itong kalahati. Lutuin natin adobo. Yan. May mga atayan sa balon-balunan, kaya i-adobo natin. Kamigs, mag-isa na tayo. Luya. Unahin natin yung luya mga kamigs. Kasi mga kamigs, yung ano to, yung mga inahin ko dyan sa labas. Yan, manok natin dyan. Nagkatay tayo ng apat na piraso. Yan. Itong nilutuin natin, kalahati ito. Kalahati ng pinatay natin. Yan o, mga ka-mix. Magluluto tayo ng adobong manok. Yan, hawa natin sibuyas. Yan, mga ka-mix. Lagyan na natin yung manok, mga ka-mix. Yan natin na pang buo, mga ka-mix. Kalimutan. Yan, pakuluyan natin yan, mga ka-mix. Yan, hawa natin na kasing buo. Haluin natin, mga ka-mix. Bago lagyan natin ng toyo. Yan. Yan. Toyo yan, mga ka-mix. May ano lang guys, puluin muna natin. Guys. Pulo na siya guys. Bigyan natin ng dahon at paminta. Guys. Bigyan natin ng paminta yan. Puro lang to guys, adobo. Bata pa naman yan guys, kaya madali pang lumambot yan. Ang manok na yan. Manok ng panabong at tinahin. Yan guys, kulong-kulo na ang ating adobong manok. Nitib. Yan. Nitib na manok. Yung ating mga inahin dyan. Napakinabangan natin ang ating alagang manok. Yan na. Tayo makakaulam na ng manok. Yan guys. Nakaluto na tayo ng adobong manok. Yan, mamaya-maya na lang. Palambutin na natin yan.
kamigs. Kamigs, tingnan natin kung lambot na siya. Tingnan natin yung ating adobong manok. Kung okay na ang kanyang lasa at lambot. Yan. Guys. Lambot na siya guys. Wow guys. Hindi natin ng konting asukal guys. May tamis-tamis siya at alat ng toyo guys. Yan guys. Yan. Yan guys. Lagyan natin ng magic guys. Yan, para lumas na ang lasa ng adobong manok. Native yan guys ha. Yung panabong. Yan. Kaya sarap yan. Yung isang kahit pwede natin tinula yun. Kalahati na itong tinatay natin. Yan. Pwede yung tinula. At pwede rin yung ihawin. Iihaw kasi gantong manok mga kamigs, malasa yan kasi yan, yung mga native yan. Manok panabong. Kaya ito guys, malasa ang kanin yan. Ayan o. Ayan guys. Malapit na maluto yan guys. Isa ang gaya natin ng sili guys para maganda-ganda lasa. Ayan guys. Nagaya natin ng sili guys. Para magkalasang dumaang naman siya guys. Ayan. Guys. Wow guys. Wabi. Wabi ni Burita pa. Guys, ng ating adobong manok. Luto na siya guys. Malambot na rin siya at lasahan na naman natin na okay na siya. Guys, so. Yan guys, hanggang dito na muna aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye!